Hi guys, good morning. Dumating na pala yung PSA birth ko today, December 15. So ito yung laman ng na deliver. Ito yung dito nilagay yung birth, yung PSA ko, at yung resibo, official receipt. Ito guys. Here we go. Punta tayo sa ating browser. Search natin ang PSA serbilis.com.ph. Tapos enter natin. Yan. Yan po ang makikita natin at first. Yung important. I-okay lang natin. Yan ang lalabas next. Next is the processing and delivery. Which is yung sa akin is tumugma naman 8 working days bago ko na receive. December 1 ako nag-request, then 15 ko na receive. Naging 9 days guys kasi walang tao dito sa bahay. 14 sana yung delivery date. Kasi wala ako dito. Kaya December 15 na lang yung delivery. Kaya always check yung status natin sa page ng LBC kasi walang text and call upon delivery. So, click natin yung request now. Basahin lang natin yung mga important details bago natin i-click yung I accept button. Yung babayaran natin is 330 pesos only per copy sa birth, marriage, and death. Then 430 sa Senomar. Continue po tayo sa pagbabasa guys. Mas maigi na yung aware tayo sa mga policy nila. Refund and cancellation guys. No refund and no cancellation policy po si SERBILIS. So, after mo nang basahin lahat ng terms and condition, click I accept button. Tapos, dyan mo i-fill up yung delivery information, contact details, and landmark. After mong mag-fill up dyan sa mga information, proceed po tayo sa add request, birth certificate. I-fill up mo dyan kung ano yung mga information na nakalagay sa birth mo, yun din po ang ilalagay mo dyan. After that, proceed lang po, tapos lalabas na po yung delivery information o acknowledgement receipt, which is nagka-indicate na po yung reference number o batch reference number mo po. Tapos ipiprint nyo at yan po ang ibibigay nyo po sa payment center or bayad center. Pwedeng screenshot nyo na lang po kung may sarili naman kayong bank accounts, credit card, e-wallets, or GCash. Kasi yung sa akin is GCash yung ginagamit ko pambayad po ng SERBILIS. So after ko nang nakapagbayad through my American Express, yan na po yung binigay sa akin na acknowledgement receipt na naka-indicate na po dyan na paid na po ang request ko. Now, you can check the status of your request through SERBILIS website. Ilagay nyo lang po yung reference number, then click the go button. Tapos, lalabas na po yung information at status kung approve na po yung payments mo. Nakalagay dyan na positive and processing na po yung documents mo.
After 12 days, nakatanggap na po ako ng email galing sa info@psa.serbilis.com na may nakalagay na tracking number for my status update. Now, we can check our document status through lbcexpress.com.ph. Then, enter your tracking number to check the status of your documents. Makikita mo dyan yung status kung saan na yung request. Notification from December 11, December 12, December 14, the first attempt of delivery, and December 15, which is natanggap ko na talaga yung document na ni-request ko sa SERBILIS. Ang bilis! So, thank you for watching guys. Sana may natutunan po kayo sa video na ito. And please subscribe my channel. Click the notification bell para mas updated kayo sa next video ko. Thank you!